SSS Bank Enrollment 5 Simple Steps Only. Hello guys, my name is Laila. Kung bago ka sa channel ko, welcome! Good news! Ang benepisyo utang sa SSS ay maaari nang ideposito sa inyong bank account. Kung ikaw ay employee members o individual members, self-employed o voluntary members, bago mag-file ng loan ay kinakailangan na nakarehistro sa My.SSS ang inyong bank account. Simulan na natin. Una, magpunta sa www.sss.gov.ph at mag-login sa inyong account sa My.SSS. Pangalawa, kapag nakalagin na kayo ay itutok nyo ang mouse sa e-services tab at i-click ang bank enrollment. Pangatlo, piliin ang pangalan ng bangko na nais i-enroll at ilagay ang account number ng 2 beses. So, pag-click nyo ng select bank, ito yung makikita ninyo. So, you can choose the bank na meron na kayo. Halimbawa, Bank of Commerce, CIMB Bank Philippines, yan, DC Pay Philippines, ING Bank, at marami pang iba. And if ever naman na wala ka pang bank account, meron din akong nagawang video kung paano mag-register sa Union Bank and also sa ING Bank. So mag-leave na lang ako ng link sa description box para makapag-sign up ka. Halimbawa, napili mo Union Bank. So i-enter mo lang yung bank account number and then confirm bank account number. Pang-apat, pagkatapos mo na ma-enter ang account number mo, ay itik lang ang box sa ilalim bilang pagsang-ayon sa Data Collection and Usage Clause at i-click ang Enroll Bank Account and then click OK. So, pang-lima, magsisend si SSS sa email address mo ng confirmation na enrolled na ang bank account mo. So, ito yung sample ng bank enrollment confirmation na marireceive mo kapag successful na yung bank enrollment mo. According sa SSS, ay maaari kang maglagay ng higit sa isang bank account. At paalala din na kapag dormant na ang bank account mo, ay maaari mo rin itong i-cancel at palitan. I hope nakatulong ang video na to. Please comment kung may mga katanungan kayo o kung may nais ka na gawin kong tutorial, please comment lang po. Thanks for watching. See you on my next vlog.